Hello, hello. Tao po. Nananawagan po. Sino nandyan? Yan, okay na. Bakit may minicam pa rin? Ayong siya'y pasok, pasok mga suki. Sino nandito? Pasok, pasok mga suki. Ang tao ay wala dito. Tao po. O tao. Pasok, pasok mga suki. No? Exit the radio. Gawa ka ng intro video. No? Next channel na. Bakit gano'n? Ayun o. Ayun, nakita ko na ito siya. Salamat. Okay, pwede na. Pwede, sandali lang. Dito kaya. Alam ko na. Close. Okay na, pwede na. Bye-bye! Try lang po to, Tinigs. Magandang umaga. Yan, may 25 na ako. Salamat sa jacket toast.
End mo na, ano na, ha, ha, ha. Okay na, kuya. Okay na, tinig. Salamat sa pagdalaw. Ano lang to, trial lang. Salamat. Trial lang.